Hello? Hello po. Hi! Good evening! Cheng? Good evening po. Cheng, bakit medyo parang may background? Electric fan. Okay, pakapatay mo na electric fan para mas tahimik. Ayan. Okay, sige. Cheng! Cheng, kwentuhan mo naman kami, Cheng. Ayan po. May ex po ako. 1 year and a half kami. Nakagan ako. Sige, go lang kayo mo yan. Then, 4 times na akong niloko. 4 times kang niloko. Yes. Gaano katagal kayo? 1 year and a half. Okay. So, ibig sabihin paulit-ulit mo pa rin siya pinapatawad. At yung ika-4th, hindi mo na siya napatawad. Yes po. Kasi yung first nga ako niloko, na-accept ko pa kasi mahal ko eh. Okay. Ano yung first time na niloko ka niya? Anong dahilan? Sino? Paano? Best friend ko. Best friend mo? Apo. Oh, paano nangyari? Nauna sila magkakilala. Nako kami. Okay. Pero, Pero ako yung niligawan. noon pa lang ba alam mo na type siya ng best friend mo or wala ka na-feel na something? Wala naman po. Ano yon? Wala po. Wala talaga. So, paano nangyari? Paano sila nagkaroon ng relasyon? Through chat. Okay. Naging sila. Yes po. Gaano katagal sila? 2 months. Paano mo nalaman yung lahat ng to? Umamin yung best friend ko. Bakit siya umamin? Nag-guilty ba siya or nahuli mo? I think na-guilty siya kasi araw-araw siya natutulog sa amin. Oh my Kumakain. God. Wow. Grabe. Natutulog at kumakain pa sa inyo at sabay ganyan pa ang gagawin sa puso mo. Ay. So, siya na mismo ang nagsabi sa'yo. Paano niya sinabi? Yung sa text. Sa text lang. O, sige, anong sabi niya? Ano ba tawagan niyo mag-best friend? B. B. O, sige, paano niya sinabi? B. B, may aaminin ako. Di ko na kasi kaya, ganun. Parang, inaano niya po na, niligawan siya. Kinento niya po. Kinuwento niya lahat. Nung nalaman mo yun, tumawag ka ba agad sa boyfriend mo? Opo. Tapos tinanong ko po. Umamin ba? Nung una, hindi po. Nung una, hindi po. So, paano mo siya napaamin? Nung nagkita na po kami. Okay. Sinabi mo na inamin niya ni best friend kaya wala ka ng kawala, ganun. Opo. Tapos, humingi ba siya ng sorry? Binrake ba niya yung best friend? Opo. Tapos, pero hindi ko po muna Tapos, hindi kami nag-usap ng 2 months. So, 2 months kayong break or hindi lang talaga kayo nag-usap ng 2 months? 2 months kaming break. Okay. Pero Cool off. sila, Yun yung cool off. wala na rin sila. Cool. Opo. Nagkikita pa ba kayo ng best friend mo na yon? Yes, hanggang ngayon. Mag-best friend pa rin kayo. Opo. Pregnant naman na siya ng ibang guy. Okay, so Okay, parang so feeling okay mo na okay yun. na yun. Buntis na to. Sa iba. Opo. Okay na po. Okay. So, nakipagbalikan yung boyfriend mo nun sa'yo. Diba? 2 months Opo. kayong hiwalay, nagkabalikan kayo. Ano yung Opo. pangalawa namang panloloko niya sa'yo? Katrabaho niya po. Parang nasa dugunan ni kuya ang panluloko. Oo eh, kasi kung paulit-ulit na. Oo. So, paano mo naman nahuli o nalaman? Hindi na po siya nagparamdam. Okay. Okay. At nalaman mong meron siya kalandian sa office dahil... Nag-in relationship pala. Oh my God! Sakit. Wait lang, habang kayo pa yan, ha? Opo. Sakit. Okay, tapos, paano kayo nag-break? Nag-break ba kayo? Hindi. Walang closure. Wala po. Pero, Anong klaseng lalaki yan? pinatawad mo siya ulit. Yes po. Anong sinabi niya? Bakit doon niya nagagawa yun? Hindi ko po alam. Basta ang lagi niya lang po inaan. Siguro po, nakakausap niya, nakakasama niya. So, Parang- na-develop, ganun. Yun ang sinasabi niya. Siguro po. Hindi pa rin pwede yun. Mag-jowa kayo, tapos meron kang ibang relationship status sa Facebook. Oo nga eh. Yung Parang, time na rin po kasi nung nagtatrabaho ako. okay, so ano yung pangatlo naman? Sino naman? Ayun. Kasi may best Ayun friend ulit. na, may katrabaho. Ano yung pangatlo? Tita. Ulit. Ano yung pangatlo, te? Sino? Siya ulit. Sino Siya siya ulit. ulit? Yung katrabaho?
Apo. Oh, so, kinarera niya pa rin yung paglalandi doon. Apo. Okay, tapos nag-sorry ulit, pinatawad mo. Apo. Bakit? Bakit, Cheng? Tanga po. Tanga. Inamin niyang tanga siya. Naging tanga sa pag-ibig. Okay, so itong pang last, pang fourth, bakit ka sumuko na? Sino ba yung pang fourth? Siya pa rin. Oh my God, yung katrabaho pa din. Opo. So binabalik-balikan talaga niya itong katrabaho na to. Hindi niya maiwan. Opo. So sino nakipag-break? Siya po. Siya ang nakipag-break pa! Opo. Hindi mo, boy! Kailan kayo nag-break? August. Okay, so last month lang to nangyari. Yes po. Pumayag ka na nakipag-break siya sa'yo. Opo, kasi masahit na. Sobra. Alam mo, sobra na yung ginawa mo. Too much na yun. Yung second chance, baka pwede pa kung nagkamali ang isang tao. Pero yung paulit-ulit kang lokohin. 4! Oo. So, kumusta? Nag-uusap pa ba kayo ngayon? May communication pa ba? Wala na po. At all, wala na talaga. Wala na po. Naiisip mo pa rin ba siya? Yes. Sobra. Okay. May gusto ka bang iparating sa kanya? May gusto ka bang sabihin sa kanya? Mahal na mahal kita. Pero ayoko na. Sobrang sakit na. Basta mahal na mahal kita. Ingatan mo sa iyo. Okay na. Ate Cheng. Okay. May tatanong lang ako sa'yo. Sa tingin mo ba may naging pagkukulang ka kung bakit pa ulit-ulit kanyang niloloko? Wala. Tingin ko po wala. Kasi lahat binigay ko. Wala ba siyang nirereklamo sa'yo sa buong relasyon nyo na ikaw kasi ganyan ka eh? Wala bang ganun? Selosa po ako. Selosa ka. Paano ka ba magselos? Nangaaway ako. Sobra po. Paano ka ba mang-away? Baka naman nananakit ka te. Hindi naman po. Maingay po kasi ako. Kumbaga po, Kung nangaaway siya, edi inaway niya yung dalawang babae. Oo. Yung unang yung ginawa, inulit yung best friend ko. Pero napatawad ko. Yung babaeng yon, paulit-ulit kami nag-aaway. Pero wala din po. Wait lang, bago siya unang magloko sa'yo dun sa best friend mo, mabunga nga ka na ba sa boyfriend mo? Yes po. Yun ba ang sinasabi niyang dahilan kung bakit niya pinatulan yung best friend mo? Po kasi ako parang tamang hinala. So wala pa siyang ginagawang kasalanan, nagtatamang hinala ka na. Opo. Okay, pero hindi ibig sabihin tama yung ginawa niya. Mali pa rin yung ginawa niya. Pero may rason din si Kuya Boy kung bakit siya nagkaganon. Kaya lang dapat nagbago na sana ang lahat. Kasi hindi na nasundan dapat yon, di ba? Opo. At least aminado si ate, di ba? Kahit siya na'y nasaktan. At alam mo, napakabuti ng puso mo para paulit-ulit ka magpatawad. Maswerte ang magiging next boyfriend mo. Kasi, di ba, alam mo na yung i-adjust mo sa sarili mo. Yung Siyempre, pagiging di naman tayo perfect din, di ba? Alam mo na din yung babaguhin mo. tamang hinala. Yan, madada. Pero, Palaway. oo, pero you have a good heart kasi mapagpatawad kang tao. Thank you po. Di ba? Wala ka na bang gustong sabihin pa? Wala na po Sa babae, good luck sa'yo. isang matapang na statement. Good luck na lang. Pero wag kang mag-alala, Ate Cheng, makakahanap ka ng tamang lalaki para sa'yo. Ibig sabihin lang yan, hindi siya ang para sa'yo. Kasi kung paulit-ulit kang sinaktan ng isang tao, hindi niya deserve ang love mo. Basta alam mo na din kung anong babaguhin mo sa sarili mo the next time na magkakaroon ka ng karelasyon, okay? Opo. Sige, maraming salamat, Ate Cheng. We wish you all Thank the you best. po. Thank you din po. Salamat. Alam mo, sobrang sakit nung yung Ang best sakit. friend mo. Martir siya. Doon pa lang eh. Alam mo yung malaman na pangalan na yung jowa mo, may karelasyon na iba, masakit na. What more kung best friend mo pa at gabi-gabing natutulog sa bahay nyo. Masakit Diba? mo. Pero Pinatira mo nakapagpatawad na. siya. Pinakain mo pa. Oo. Tapos, gagaguhin ka lang. Sakit, no? Always your number one. SM Radio Station.